What's up mga kahampas and welcome sa port ng Dutch Harbor, Alaska dito sa lugar namin. At nandito sa likuran ko yung isa sa luxurious cruise ship, ang Seven Seas Explorer. Kapag mag-start na nga yung summer ay maraming pumupunta ditong cruise ship dito sa Dutch Harbor, Alaska. Isa ito sa kanilang tourist destination. Itong Seven Seas Explorer ay may haba na 732 feet at yung lapad niya ay 102 feet. Passenger capacity 750, crew members 552, passenger cabins 377, crew cabins 325. At hanggang labas ko nga lang kayo maitutur kasi hindi ako pwedeng pumasok dyan. Mga passenger lang, mga crew ang pwede. So hanggang labas lang muna tayo guys. Thank you so much. Follow for more.